Ate, nandiyan na pala si nanay. Mga anak, nakapagluto na ba kayo ng kanin? Opo, Nay. Ulam na lang po ang kulang. May dala pala akong dilata dito. Yun na lang ulamin natin. Nay, napaubos niyo po ba yung tinda niyong gulay? Oo naman anak, may pambaon na kayo bukas. Siya nga po pala Nay, may sasabihin po ako sa inyo. Tumawag kanina sa akin si Brian. Pinapapunta na daw po kayo sa Manila at mag-uumpisa na daw po kayo sa trabaho. Talaga anak? Opo Nay, magkakaroon na po kayo ng magandang trabaho. Sino naman kaya tong lalaking mayabang na to? Sino kaya siya? Mukhang bagong lipat lang siya dito sa amin ah. Alis na nga. Ate! Miss! Nalaglag mo ata tong wallet mo. Ay, oo nga. Sa akin to. Salamat ha. Sige, alis na ako. Mukhang okay yung babae ah. Yun yung tipo kong babae. May pagkamataray. Gwapo nga. Kaso, may pagkamayabang. O anak, bakit ganyan ang mukha mo? Kaaga-aga, nakasimangot ka na. Wala po, Nay. Anak, nabili mo ba yung pinapabili kong tuyo at itlog? Opo, Nay. Mamaya po, lulutuin ko na po. Sige anak, sarapan mo ah. Sige po, Nay. Magsasangag na rin po ako para mas masarap yung kain natin. Yan ang gusto ko sa'yo anak eh. Hindi mo ako pinapabayaan. Si Nanay talaga. Sige anak, magluto ka na at magpapahinga lang ako dito. Sige po, Nay. O anak, papasok ka na ba sa trabaho? Opo, Nay. Hindi ka na ba kakain? Hindi na po. Doon na po siguro. Huwag niyo na din po akong antayin mamaya, Nay. Sige anak, mag-ingat ka. Sige po. Papasok na po ako. Sige. Nay, mano po. Kaawaan ka ng Diyos anak. Oh, bakit bigla kang umuwi? Akala ko ba magbabakasyon ka sa tatay mo ng 1 linggo? Hindi na po, Nay. Bakit naman bigla ng pag-uwi mo? Anak, sabihin mo na. Alam ko may problema ka. Siguro, yung asawa ng tatay mo na naman, no? Opo, Nay. Bakit? Anong ginawa sa'yo? Nay, kasi po, lagi pong mainit ang ulo niya sa akin. Tapos, pinagtatanggol naman siya lagi ni tatay. Akala mo kung sino mabait. Lumabas din pala yung tunay na kulay ng babaeng yun. Nay, hayaan na po natin yun. Kaya sa susunod po, ayoko na pong pumunta doon kay tatay. Sige na anak, magbihis ka na sa loob para makapagpahinga ka na din. Opo, Nay. Sige po, pasok na po ako. Sige. Hindi man lang maipagtanggol ng asawa kong anak niya. Mas kinakampihan pa talaga niya yung kinakasama niya. Kawawa naman ang anak ko. Minsan lang niya makasama ang tatay niya, tapos ganun lang ang nangyari.
nandito na naman tong lalaking to. Di kaya sinusundan niya ako? Miss, pwede ba makipagkilala? Ang pogi naman niya. Ako nga pala si Brian. Bago lang ba kayo dito sa barangay namin? Oo, nung nakaraang buwan lang kami dito. Bakit mo naman natanong? Wala lang. Kaya nga nagpapakilala ako sa'yo. Alam mo naman, maraming manloloko dito. Kaya mag-iingat ka. Talaga ba? Oo. Kaya huwag kang maglalakad ng mag-isa dito sa lugar natin. Salamat sa pagpapaalala. Ang ganda mo naman pala pag nakangiti. Ano nga palang pangalan mo? Ako nga pala si Marga. Sige, alis na ako. Sandali lang, Marga. Baka pwede akong dumalaw sa bahay niyo. Ha? Naku, bakit kaya? Gusto ko lang sanang dumalaw sa inyo. Para makipagkaibigan lang. Yun lang pala eh. Sige, Talaga ba? Sige. Salamat. sige mauna na ako. Sige, mag-ingat ka. Dito na kaya yung bahay nila, Marga? Miss? Dito ba yung bahay nila, Marga? Si ate ba ang hinahanap mo? Ate mo pala siya? Oo. Anong kailangan mo sa ate ko? Kaibigan mo ba siya? Oo, kaibigan niya ako. Nasaan siya? Ganun ba? Saglit lang at tatawagin ko siya. Ate Marga! Ate Marga! Oh, bakit Abi? May naghahanap sa'yo ate. Sino naman yun? Ayun oh, kaibigan mo daw. Ate Marga, kaibigan mo ba talaga o boyfriend mo? Huwag kang maingay dyan. Baka mamaya, marinig ka ni Brian. Brian palang pangalan niya. Uy! Sige na ate, puntahan mo na siya. Sige. Brian, Oh, Marga. Kamusta ka na? mabuti nahanap mo yung bahay namin. Oo naman. Parang di naman ako taga rito. Halos nga lahat. Kilala ko na rito. Ganun ba? Siya nga pala. Nasaan yung mga magulang nyo? Si nanay, nasa palengke lang, may binili. Si tatay naman, may iba nang kinakasama. Ibig mong sabihin, hiwalay na sila nanay at tatay mo. Oo, matagal na. Mga bata pa kami nung kapatid ko. Mas pinili niyang makasama yung babae niya. Ikaw pala, nasan yung mga magulang mo? Ha? Sila mama at papa? Nasa ibang bansa sila. Mag-isa lang akong anak. Sino naman ang kasama niyo sa inyo? May kasambahay kami. Umuwi naman paminsan-minsan sila mama at papa. Kaso, umalis din agad. Ganun ba? Mukhang may kaya sila Brian. Nakakahiya namang makipagkaibigan sa kanya. May mga negosyo sila mama. Kaya palagi silang wala dito. Mabuti nga kayo. Maganda yung buhay niyo. Samantalang kami, nahihirapan na si nanay na mapag-aral kami. Alam mo, maswerte nga kayo eh. Kasi lagi nyo nakakasama yung nanay nyo. Kaya ako, lagi akong naiiwan mag-isa. Hindi ko na nga sila nakakasama. Hindi talaga perpekto ang buhay. Ikaw, kumpleto nga ang pamilya mo. Pero, lagi naman silang wala at busy sa negosyo. Kami naman, lagi nga namin kasama si nanay ko. Pero, wala naman kaming tatay at mahirap lang ang buhay namin.
Parehas lang pala tayo may pinagdadaanan sa buhay. Oo, Brian. Pero bilib ako sa nanay ko. Kasi kahit hindi kami lagi nasusustentuhan ni tatay, napag-aaral pa rin kami ni nanay. Eh, ano bang hanap buhay ng nanay niyo? Minsan, nakikilabada siya. Minsan naman, nagtitinda siya ng gulay sa palengke. Sige, kayaan mo. Pag nakausap ko si mama, itatanong ko kung may bakante pa dun sa pabrika namin. Bakit naman? Para makapagtrabaho yung nanay mo dun sa pabrika namin. Talaga, Brian? Oo, Marga. Kaso, baka hindi tanggapin sa pabrika niyo si nanay dahil may edad na siya. Huwag ka mag-alala. Ako ang bahala, Marga. Sige, sasabihin ko din kay nanay kung gusto niya. Paano ba yan? May lakad pa pala ako. Mauna na ako, Marga. Sige, hindi ka na ba magmemeryenda? Busog pa naman ako. Sige, sa susunod na lang ulit. At mamaya, tatawagan ko din si mama para malaman ko kung pwede magtrabaho yung nanay mo sa pabrika namin. Sige, salamat. Mag-iingat ka rin. Salamat din. Ang bait naman pala niya. Akala ko, mayabang siya unang tingin ko sa kanya. Yun pala, may itinatagong kabaitan naman pala. Hello, Brian? Napatawag ka? Marga, may magandang balita pala ako sa'yo. Ano yun, Brian? Pinapasabi pala ni mama na pumunta na lang daw yung nanay mo dun sa pabrika. Pwede na siyang magumpisa sa susunod na araw. Talaga? Matutuwa si nanay pag nalaman niya to. Bukas, pwede ba kitang imbitahan na kumain sa labas? Oo, sige. Basta, sunduin mo ako rito ah. O sige, basta, hintayin mo na lang ako dyan bukas. Sige. Sa wakas, may date ako bukas. Ate, parang kinikilig ka dyan. Siguro, kausap mo na naman boyfriend mo. Uy, hindi ko pa yun boyfriend, no? Hindi daw. Pero kung makangiti ka dyan, abot hanggang tenga. Tumigil ka nga. Huwag mo nang guluhin ng masaya kong araw. Siya nga pala. Nasaan na kaya si nanay? Ang tagal naman niya. Tanghali na eh. Baka hindi pa ubos ang paninda niyang gulay, ate. Dito na lang muna tayo, ate, habang hinihintay si nanay. Sige, mas malilim din dito. Ate, kamusta naman kayo ni Brian? Ayun, kausap ko siya kanina. Sabi niya, pwede na daw magtrabaho si nanay sa pabrika nila. Ganun ba? Tsak, matutuwa si nanay. Ate, nandyan na pala si nanay. Mga anak, nakapagluto na ba kayo ng kanin? Opo, nay. Ulam na lang po ang kulang. May dala pala akong dilata dito. Yun na lang ulamin natin. Nay, napaubos niyo po ba yung tinda niyong gulay? Oo naman anak, may pambaon na kayo bukas. Siya nga po pala, Nay. May sasabihin po ako sa inyo. Tumawag kanina sa akin si Brian. Pinapapunta na daw po kayo sa Manila at mag-uumpisa na daw po kayo sa trabaho. Talaga anak? Opo, Nay. Magkakaroon na po kayo ng magandang trabaho. Nay, iiwan niyo na po kami dito. Mga anak, uuwi naman ako dito pag day off ko. Ayaw nyo ba yun? May maayos na akong sahod at hindi na tayo mahihirapan maghanap ng pera para sa baon nyo sa eskwelahan. Kaya nga po, Nay. Hindi bali, Abi. Pag nakapagtapos na ako sa pag-aaral, ako naman ang magtatrabaho. Para si Nanay, pahihintuin ko na sa trabaho. Kaya habang malakas pa ako, magtatrabaho muna ako sa malayo.
At sana mag-ingat kayo lagi dito, lalo na wala kayong kasama. Opo, Nay. Kami na pong bahala dito sa bahay ni Abby. Nay, mamimiss ko po kayo. Ang bunso ko talaga. Uuwi pa naman si Nanay. Hayaan niyo po, Nay. Mag-aaral po kami mabuti para makapagtapos po kami agad. Naku, ang babait naman ng mga anak ko. Maraming salamat sa inyo mga anak. Kahit wala ang tatay nyo, nandito naman kayo na mahal ako. At mahal na mahal ko din kayo mga anak. Siguradong matutuwa si Nanay sa ibabalita ko sa kanya. Hello anak. Nay, may sasabihin po ako sa inyo. Ano yun anak? Nay, nakapasa po ako sa board exam namin. Talaga anak? Magandang balita nga yan. Salamat sa Diyos. Matutupad na po ang mga pangarap natin, Nay. May engineer na po kayo na anak. Ang swerte ko talaga sa'yo anak. Hindi mo ako binigo. Kaya kahit anong hirap ko dito sa trabaho ko, tiniis ko yun lahat para makapagtapos ka at ang kapatid mo. Nay, hayaan niyo po. Pag nagkaroon na po ako ng trabaho, ako naman po ang magpapaaral kay Abby. Hindi anak, kaya ko pa naman magtrabaho. 2 taon na lang makakapagtapos na si Abby. Basta po, Nay, sisikapin ko pong maghanap ng magandang trabaho. Lahat po ng pangarap ko, kasama kayo. Salamat anak. Sige po, Nay. Mag-iingat po kayo palagi dyan, ha. Kayo din anak, mag-ingat din palagi. Yung kapatid mo, huwag mong papayagan pumunta kung saan-saan. Opo, Nay. Ako na pong bahala kay Abby. Sige anak. Abby? Marga? Bakit nasan kaya sila? Ano ba yung joke mo naman? Ang baduy. Mga anak, nandito lang pala kayo. Nay, andito na po pala kayo. Mano po? Mano po, Nay? Mano po, tita? Kawaan kayo ng Diyos mga anak. Akala ko po, Nay, bukas pa po ang dating nyo. Nagpaalam na kasi ako kanina. Hindi na ako makapaghintay na makasama ko kayo na matagal. Nay, masaya po ako na makapunta kayo sa araw ng pagtatapos ko. Kailan ba yun anak? Sa susunod na buwan na po. Naku, malapit na pala yun anak. Maraming salamat sa inyo. Kasi nagsikap kayo para makapagtapos. At ikaw naman Marga, sinikap mo makapaghanap ng magandang trabaho para ikaw naman ang tumulong sa amin ng kapatid mo. Nay, ako din po. Maghahanap po ako agad ng magandang trabaho. Para dalawa na po kami ni ate ang makatulong sa inyo. Brian, maraming salamat sa'yo. Kundi dahil sa'yo, hindi ako makakapagtrabaho sa pabrika ninyo. Wala po yun, tita. Alam ko naman po na kailangan nyo ng mga panahon na yun. Kaya hindi po ako nagdalawang isip na tulungan kayo. Maraming salamat, Brian, sa lahat ng tulong mo sa amin. Ano ka ba? Malakas ka sa akin eh. Ako lang naman yung hindi malakas sa'yo. Uy, ano ka ba? Kang ganyan. Uy, sagutin mo na kasi si Kuya Brian, ate. Ang tagal na niya naliligaw sa'yo. Marga, hindi naman siguro hadlang sa pangarap mo ang magkaroon ng isa pang inspirasyon sa buhay mo. Nay naman. Sige na nga. Anong ibig mong sabihin, Marga? Oo na, sinasagot na kita.
Talaga, Marga? Salamat. Oo, Brian. Sinasagot na kita.